o anuman ang kanilang magiging pinal na desisyon sa bagay na ito. Magkaiba ang pananaw kaugnay niyan. Ang pwede lamang, para sa akin, ang pwede lamang iapela at ang pwedeng apilahan lamang ay Korte Suprema ay kapag ka hindi sinunod ang tinatalaga ng saligang batas. Halimbawa, kinonvict siya ng walang 2/3. Yon pwedeng iakyat yon. Pero para sa akin, kaugnay ng merito ng kaso, kung sang-ayon nga ba sa pasya ng 2/3 o hindi ang Korte Suprema, ibang usapin yun. Sa pananaw at palagay ko, bagaman wala pang pinal na desisyon sa pagkakaalam ko ang Korte dyan, hindi pwedeng iangat yung bagay na yun. So pwedeng iangat pero hindi lahat ng bagay. Pwedeng iapela pero hindi lahat ng bagay. Well, ang nakalagay sa konstitusyon kasi, guilty or not guilty lang eh. At pag sinabing guilty, ang parusa ay pagkakatanggal sa pwesto at absolute perpetual disqualification. Walang sinabi na pwede kami magpataw ng mas mababang parusa. Kung yan ang pagdesisyonan ng korte, nagpataw ng mas mababang parusa at hindi yung pagkakatanggal at absolute perpetual disqualification, yung bagay na yun, sa paniniwala ko, pwedeng iangat yun. Kasi wala din yon sa saligang batas. Pero yung pasya mismo, kung guilty o not guilty, sa pananaw ko ay walang judicial review doon. Wala nang nangyayari yan. Pinanood ko yung rally gabi. Tinanggap naman na talaga namin yung verified complaint. Again, we can only make the corresponding recommendations to the impeachment court with respect to any such findings, contrary to procedure. Walang karapatan o kapangyarihan ng SecGen magdesisyon tungkol dito. Ministerial ang trabaho ng SecGen. He is simply doing his due diligence work in order to report or give a complete report to the Senate plenary. Sir, yung nasa kanila na yung copy, magpapatawag ka ng special session. Layo naman ng talon mo. I have already said, I have no intentions of requesting the President for a special session. Hindi ito isa sa mga bagay na dahilan para magpatawag ng special session ng Senado. Dagdag po dito. Sino bang may gusto na mag-special session kami at mag-trial kami bago mag-eleksyon? Sino ba humihiling nun? Sino? Sino nga? Yung pro, sabi ko na, sino mang pro, anti, di namin papakinggan. Sino mang pro, anti, VP Sara, di namin papakinggan. Susundan namin kung anong tinatalaga ng batas. Pero babalik tanawan ko. Ang impeachment ni dating Ombudsman Mercy Gutierrez, 3 araw sinumite sa Senado bago kami nag-adjourn. And yet, in-schedule ang trial pagkatapos ng recess, mahigit 1 buwan mula sa araw na yon. Impeachment trial ng yumaong Chief Justice Corona. December 13 final, 1 linggo bago nag-recess ang Senado, hindi lamang 3 araw, 1 linggo. Pero hindi nag-trial ang Senado. Nag-trial matapos ang recess ng Pasko at New Year at tinawag yung pagdinig ng January na, makalipas ang humigit kumulang 1 buwan. Bakit ko iibahin ang pagtrato dito sa impeachment complaint na ito? Hindi ito espesyal. Hindi ito kakaiba. Ang tingin dapat namin dito, ordinaryong impeachment complaint lamang.
laban sa isang impeachable officer. Pare-pareho lamang silang impeachable officer sa pananaw namin. Presidente man, Vice Presidente, Ombudsman, Chief Justice o ibang impeachable officer. Walang dahilan para mag-iba kami ng pagtrato dito. Baka mapagbintangan pa kami o maakusahan